So ngayon, ituturo naman natin yung buong assessment ng servering. Meron tayo ditong Windows Server 2012 and Windows 10 na client natin. So, ito lahat yung gagawin natin sa servering. From peer-to-peer, change name, yan, install ads, hanggang Windows server backup or Windows backup and recovery. So, lahat yung steps na yung gagawin natin. So, ngayon, more on hands-on yung gagawin natin. Hindi siya more on explaining. Let's go. So, gawin natin yung best natin para mapaisip to kasi masyado matagal to. Una natin ay unang step, peer-to-peer networking. Game. So, una sa server muna tayo. Punta tayo sa CMD. Type lang natin ipconfig para malaman natin IP. So, makikita mo, 58. So, sa kabila tayo, the same thing. Oops. Okay, then type lang din natin CMD. Then, okay. Then, type lang natin ipconfig. So, makikita nyo, static siya, pure 56. Yung karaniwan ng assessor binibigay, third octave. Baguhin natin yan. For example, birthday natin. So, gawin natin siyang static. So, change adapter option. Dito, then, right-click, properties. Sa IPv4, double-click. Then, use the following IP. Then, type natin dito, 192.168.23 kasi birthday ka 23. Karaniwan ng assessor to, yung birthday ang binibigay dito. Then, dahil siya client, 3 na lang. So, 3 to 255. Reserve yung 1 sa router. Then, 2 sa server natin. 3 pataas sa mga client. Subnet mask, kusa. Default gateway, 192.168.23.1. Para to sa router natin, default gateway. Sa DNS server. So, 2 to. 2 kasi yung server natin eh. So, gawin muna natin tong server. So, right-click lang dito. Open a network and sharing. Change adapter. This one, right-click. Properties. The same thing nang ginawa natin dito. Okay. Then, use the following IP. So, ang IP nitong server ay 192.168.23.2. So, ito yung ilalagay nating IP dito. 192.168.23.2. So, subnet mask, kusa. Default gateway ay 192.168.23.1. Then, yung server, DNS server ay ganun din. 192.168.20. Oops. Sobra. 23.2. Yung IP rin ng server natin. So, okay natin to. Okay. Ito rin is okay natin to. Okay. Okay. Then, punta ulit tayo sa CMD natin. Check natin kung nabago yung IP. Arrow up na lang natin para mabilis. Enter. So, wala pa. This one. Check natin yung CMD nito. Arrow up. Enter. So, makita nyo nagbago to. 23.2 na. Kalina, 56.103. Okay, ngayon 23.2 na. This one, arrow up natin para mag-type ng ipconfig. Ayan, 23.3. So, goods na silang dalawa. Then, after that, kailangan natin i-ping yung IP para makita natin kung connected ba sila from each other. So, ping lang natin yung IP ng kabila. Ito. So, ang IP niya ay 23. 192.168.23.3. Then, negative T para dire-diretso yung ping. Yung kabila din, ping natin siya. Ping 192.168.23.2. This one. Check natin kung magpiping siya. So, negative T para dire-diretso. So, makikita mo, puro timeout. Para to mag-reply, may babaguhin ulit tayo dito sa setting niya. Advanced, then change adapter. Okay. Network and sharing pala. Network and sharing. Then this one. Change advanced. Sharing. Sa private muna tayo. Paki-turn on. Paki-turn on. Yes. Paki-turn on. Turn on. All network. Turn on.
Okay, then yung password, paki-turn off. Then save changes. Okay, wait. So, dapat siya magre-reply na. Okay, kita niyo siya. Magre-reply na. Next natin, yung kabila naman. Open natin CMD. So, timeout din siya. Para mag-reply yan, network and internet, sharing, this one, advanced. So, private muna tayo. Turn on. This one, turn on. Turn off. Passwords and save changes. So, as you can see, parehas na silang nagre-reply. So, goods na yung peer-to-peer natin. Unang steps natin ay goods na siya. Step 2 na tayo. Change name natin from server and then yung client natin, client. So, para mabilis dito, Windows post break or kung gusto niyo shortcut, window E muna tayo. This PC, right-click, properties. Okay. Then, this one, computer name, change natin to. Change. Pangalanan natin, server. Okay. Okay. Tapos, close. Restart. Ganun din dito. So, dito, window E tayo. This PC, right-click, properties. Same thing lang din. Then, punta sa pinakailalim, rename, advance, change tayo. So, pangalanan nating client. Okay. Then, okay. Then, close. Restart now. Wait lang natin. Then, lagyan na natin ng kabila. So, password natin ASTF1234 at sign. Okay, expand natin local server. Check natin kung nabago na yung name. So, makikita nyo sa computer name, server na siya. Wait natin yung client. So, goods na tayo sa change name. This one. Next natin steps ay ads. Okay, for example ito, tesla.com. So, habang hinintay natin to, makita natin yung client na binago natin na name. Mag-add roles tayo. Punta lang tayo sa manage, then add roles. Una natin install dito para magkaroon tayo ng domain name ay yung ads na tinatawag or yung Active Directory Domain Services. Next lang. Okay. This one. Active Directory Domain Services. Add features. Next. Then, install. Okay, after ma-complete, close lang natin. Okay, makikita nyo may exclamation point. Click nyo lang yan. Then, promote this server to domain controller. So, click lang natin yan. So, click nyo lang yung add forest. And then, kung anong domain mo na gusto. For example, lagay ko lang kenneth.com. Pangalan ko lang, first name ko lang. Then, next ko lang. So, check muna natin habang, okay, maglagay tayo ng password. Ay, loading pa. This one, password. Ang lagay lang natin,
yung malaking A, S, D, F, 1, 2, 3, 4, then at sign. Dito din, confirm lang. At sign, next. Then next lang din yan. Then mag-check to kung may prerequisite tayo. Wait lang natin saglit. Then next. Okay, next ulit. Next. Then install. Makita nyo kailangan green to. Pass siya sa all prerequisite. Then dito, check natin siya kung mag-window E tayo. Check natin siya kung right click, then properties, kung nabago siya into client. So makikita mo yung device name niya na is client na. So goods na siya. So goods na tayo sa steps na to. Goods na to. So ito hinihintay lang natin. So makikita nyo yung domain natin sa server manager. Ayun o, workgroup pa siya. So yan, dapat maging domain. Habang hinihintay natin tong ini-install natin na to. So after nito, magre-restart yung PC natin. Hintayin lang natin. Okay, so tapos na. Mag-shutdown yung ating PC. So close lang natin. Close. Magre-restart to. Yung ating server. Close yan. Wait lang natin. So, ayan na siya. Okay. Buksan na natin siya. So, makikita nyo, meron na siyang kung dito. Yung domain natin na ginawa. Login lang natin. Gamit yung password. Ayan. So, sa local server. Check natin yung workgroup natin kung naging domain na. So, makikita nyo siya, domain na siya. Domain na. So next natin, tapos na tayo sa steps na to. Ayan. So next natin, mag-install tayo ng DHCP from range na 20 to 100. 80 computers to. So punta ulit tayo ng manage, add roles. Next. So next natin si DHCP server. Add features. Next. Install. Makita nyo nagkaroon ng 1 doon, no? So after nito, meron pa tayong install ulit dito. Wait lang. So, after nyan, close lang natin. So, makita mo, exclamation point dito. Complete. DHCP. And then, next. And click lang natin yung commit. Then, close. So, goods na siya. Punta na tayo ngayon sa tools. Then, DHCP. DHCP, expand lang natin. Okay. IPv4. So, sa IPv4, right-click. New scope. Next, pangalanan na lang natin siyang range. Next natin. So, ang starting IP natin, 192.168.23. Ang mabisang IP natin ay 20.
Ang end natin ay 192.168.23.100. So 18 pieces yan. Next. So yung IP ng router natin 192.168.23.1 router. Add natin. Next. Finish. So check natin. Punta tayo sa may option scope, this one, address pool. So check natin 20 to 100. So goods. So scope natin router 1, server 2, domain. So good siya. So ngayon, next natin na steps ay i-domain natin tong client. So paano ba siya i-domain? Windows post break ulit, or punta tayo dito. Naghang. Yun. Okay, then sa this PC, right click. Ang shortcut ito, Windows post break. Tapos next natin, rename of this PC. So next steps natin ay tapos na tayo sa scope, this one. So ang next step natin ay make client itong Windows 10 natin na domain with DNS suffix na tesla.com na knet.com to. So rename this PC. Kung dating workgroup to, this one, gagawin natin siyang domain. So ang pangalan ng domain natin ay yung pangalan nito. Pangalan ay knet.com. Knet.com. So this one, administrator. Ang password natin ay ASBF1234 @. Okay, welcome to domain. Okay lang natin yan. Magre-restart ulit to. Okay, so after nyan, madomain to. So makikita mo magkakaroon ng password. Wala tong password. Enter mo lang. Yun. So, click lang natin window E ulit. This PC. Properties. Check natin. Double check. Okay, makikita mo siya. Client, yung name. Then, ito yung domain niya. Para sure, check natin. Check natin kung workgroup or... So, makikita nyo, domain na siya. Ayun na, hindi na siya workgroup. Next natin, kailangan siya magkaroon ng DNS suffix. Paano ba yan? So, sa CMD, run ka lang ng CMD, then type mo sa CMD ipconfig. So, makita mo ito yung DNS suffix na sinasabi. So, para magkaroon ng DNS suffix yan, dapat magbibigay na ng IC server. Kailangan lang natin siyang i-dynamic yung IP nito. Okay. So, before that pala, check muna natin static IP ng server natin. Baka kasi nabago eh. Yung DNS. Okay, ito makikita nyo, preferred DNS. Baguhin natin yan. 192.168.23.2 yung IP ng server. Okay. So, dito, kailangan lang natin i-dynamic yung IP. So, punta ka tayo sa change adapter option. So, right click, then properties. Sa may IPv4, this one. Gawin lang natin siyang obtain. Okay?
Okay. Then, disable natin. Then, enable ulit. Kailangan niya yun, lumabas yung kung dito. Yung domain natin na kenneth.com. Hanggat di lumalabas, enable, disable nyo lang. Yun, makikita nyo meron na siya. Check natin sa may CMD ulit. IP config. Yun, makikita nyo may DNS suffix na siya. So, goods na tayo sa steps na to. So, gagawa naman tayo ng reverse lookup zone sa server natin. So, kailangan muna natin ng CMD. Run natin ng CMD IP config. So, ang IP natin ay 23.2. So, type natin ns lookup. Then, yung IP, 192.168.23.2. So, makikita mo, server niya unknown. Then, yung address niya, wala. Okay. DNS natin, reverse lookup zone. Gagawa tayo ng reverse lookup zone. Okay, tools, DNS, server, or reverse lookup zone. Right click, new zone, next, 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 next. IP na unang tatlo, 192.168.23. Double check, 23. Then, next, next, finish. So, click mo to. Dito, right click, new PTR, then 192 IP ng server 2. So type mo lang dito 2, then lagay mo dito hostname, browse, server, then yung kenneth.com. Baba natin, hanapin mo yung IP na static, this one, ng server, this one. Then, ayun yung IP niya. Okay. Allow. Then, okay. Then, NS lookup tayo. Arrow up na lang. 192.168. Enter. So, makikita mo, ito na yung domain name ng IP na to. IP ng server natin. server.kenneth.com. So, pinagsama niya yung this one, server.kenneth.com. Nagsama niya na yun. This one. So, goods na tayo sa reverse lookup zone. So, dito, create tayo ng organizational unit and user. Okay, go to tools. Then, users, this one, and computers. Okay, sa domain natin, expand, right click, new, organizational unit. Pangalanan natin, ICT Department. Then, okay. This one, right click. New, user. So, pangalanan natin tong Kenneth. Last name, Gloria. Ang log-on niya ay Ed. Next natin. Password niya ay ASDF1234 @. ASDF1234 @. Then this one. Next natin. Then finish. So meron na tayong isang user sa ICT department. Ngayon login natin dito sa client natin. So this one. Then switch user. Other PC. Then other user,
ed. Tapos yung password ASDF1234 at sign. Enter. So makita mo na login na natin. Kenneth Gloria, magwe-welcome yan. So good siya, connected. So tapos na tayo sa tapos na tayo dito. Ngayon, folder sharing tayo and redirection. Okay, so sa folder sharing and redirection natin, gawa tayo ng folder sa My Documents. This one. Dito tayo maglalagay ng folder na i-redirect natin. So, mag-new tayo ng folder or delete muna natin yan. Right click, then new folder. Folder natin, ICT files na lang. Sa ICT files, right click, properties, sharing, share. Okay, to everyone. Add, read and write, share. Okay, done. Okay, sharing, share this folder, permission, allow all, apply, okay, copy mo yung path, right click, copy, okay, close. Ngayon, punta tayo sa server, tools, group policy management, expand muna natin, domain, okay, expand, right click, then create, GPO. Pangalanan natin ICT. Okay, so ito yung ICT na yun. Right click, edit. Sa users configuration, policies. Sa Windows setting, folder redirection, desktop niya ng client natin. Right click, properties, basic. Then paste natin dito yung kinapi nating path sa setting. Uncheck, check yung allow, apply. Then apply, okay. Then hintayin lang natin to. So close na natin to. Punta tayo sa folder na ICT files. So dapat dito mapupunta kapag nag-GP update tayo sa kabila. Mapupunta yung Kenneth yung ed dito na user. Then makukuha natin yung desktop niya. Wait lang. Hintayin natin to. Yun. So, para mag-apply dito yun dahil group policy dito sa natin, user natin, mag-run tayo ng GP or GP update /force. So, GP group policy ibig sabihin. Then /force okay lang natin. Then mag-update yung group policy natin kasi gamit natin dito para makapag folder redirection ay group policy management. Kaya kailangan nating i-GP update. Then yes lang to. Y. Then enter. Magla-log off yan and then ilalag in lang ulit natin. Okay. Say yung Kenneth Gloria. Password natin. 1234 at sign. So dapat yan lalabas yung folder. Ayun. So ayun na siya. Lumabas na yung folder na ed. So ito yung desktop niya. Okay. Wait lang natin. Yun. So, ito na yung desktop ng ed natin na user. So, try natin gumawa ng folder dito. Hello. Hello, Kenneth. Yan. Hello files. Hello files na lang. So, dapat yan, lalabas yan dito. Sa kabila. Hello files. Yun. Hello files. So, goods na yung ating folder redirection.
Next naman natin is yung file screening. So, check natin. Okay, for example, hindi file screening. Okay. Sa file screening, okay, punta tayo sa my manage. Add roles ulit tayo. Next. File screening tayo Next na. Okay, then next. Files and storage, expand din to. Baba natin, file server resource manager, add features. Next, install. Okay, pagtapos na, close lang natin. Okay, tapos punta tayo sa my server ulit. Then tools. Okay, punta tayo sa my file server resource, yung install natin. Okay, sa file screening, expand mo lang, file screen. Then create tayo. Okay, ang ibablock yung folder redirection natin kanina, this one, yung ICT files, yung kanina natin, lagyan natin ng restriction o filter. So, browse natin yan, yung sa documents, ICT files, then okay. So, ano ibablock natin? Mga images na lang. So, bawal mag-save ng image sa desktop ng mga user. Create. So, meron na siya. Okay, pwede mo rin baguhin yung restriction yan. Ayan, by editing file screen properties. So, for example, pwede mong ang gusto mong i-block lang, gusto mong makapasok na image lang ay PNG. Pwede yan. Pwede mo lang siyang burahin dito. So, hanapin natin yung PNG. This one, yung PNG. Pwede mong burahin yan. So, para mabura yan, remove. So, ibig sabihin, yung PNG, pwede makapag-save ng PNG. Yung JPEG and so on, hindi po pwede. Okay lang natin. Okay. Then, yes mo lang to. So, yun na. So, PNG, makakapasok, pero JPEG hindi. So, subukan natin mag-save ng file. Dito. So, open natin yung Paint. Or snipping tool na lang para mabilis. Snipping tool. So, sa snipping tool, ayan, mag-new tayo. Capture natin for example. Okay, save natin for example to sa desktop. Yan. So, makikita mo PNG, ay yung natin, PNG. Capture natin. PNG. So, yung PNG natin, kailangan yan makapag-save tayo ng PNG. Sa desktop tayo, So, dapat na makakapasok. So, makikita mo nakapasok yung PNG natin files na i-save. And then, for example, save ulit natin siya. Gawin naman natin siyang JPEG. Okay, JPEG. Yan. Pangalanan natin JPG. Dapat yan hindi makakapasok. Kasi pinilter natin siya. Then, save natin. So, makikita mo, hindi po pwede. Would you like, kahit yes mo yan. So, makikita mo, hindi siya nag-save. So, subukan natin yung ibang file format. GIF file. So, itong GIF file, hindi rin ito makakapasok. Kasi ang inalaw lang natin ay yung PNG. Save. So, makita mo, wala. Hindi siya nakapasok. Walang na-save. PNG lang. Okay. Ganun yung restriction niya. So, next naman natin ay yung, so goods na tayo sa file screening. Next natin ay printer sharing and deployment. Okay, gawa tayo ng printer sa server. Okay. Good siya. Sa control panel tayo. Okay, control panel.
This one. So, yung server natin, yung may printer na sarili. Wasn't listed. Then, add local printer. Next. Next. Then, sabihin natin na mayroon tayong Epson na printer. This one. 9 pin. Next. Next. Finish. So, ito yung printer natin. Escape. Then, go to Properties. Sharing. List directory. Apply. Okay. So, after sharing, kailangan lang natin alamin yung IP ng server natin. Ang IP niya ay 23.2. So, para ma-access yan, makuha ng client yung printer na to. So, magra-run ka lang. Then, yung double backslash. Then, type mo lang yung IP dito. Oops. Double backslash 192.168.23.2. Then, okay. So, makikita mo, ito siya. Yun naka-share. Double click mo lang yan. Then, ayan siya. Na-install na. So, pwede tayo mag-print. Punta rin tayo sa control panel dito. Control panel. This one. Control panel. Check natin kung na-add. This one. So, makita mo, ito na siya. Okay. Ang sign ng printer sharing ay yung merong IP. So, ito yung printer na yan. So, goods na. Mag-test print tayo para makita natin. Okay, see what's printing. Then dito, printer properties, print test page. Dahil yan lalabas dito. Yun. From Ed. Ayun na, owner Ed. Okay, close na natin yan. Goods na. So, ngayon, deployment naman. Si server ang magbibigay sa client. So, paano yung deployment? Okay, mag-add ulit tayo ng another printer. Wasn't listed. Siya na may de-deploy natin. Local ulit. Next. For example, Canon naman. This one. The same thing yung process nito. So, ang process na to is merong printer sa server na isi-share niya sa lahat ng client. So, ito yung Canon. Right-click lang ulit. Properties. Sharing. Sure. Apply. Okay. Okay. Ang next naman nating steps ay sa mag-add roles tayo. Manage. Then, add roles. And features. Next. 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 Then, this one. Print and document services. Add features. Next. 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 Then, install. Then, goods na. Close mo lang. Okay, ngayon, punta tayo sa my server manager. Tools. Print management. Sa print management, punta sa print server. Server. Printers. Click mo lang yung printer. Then, itong Canon na ito ang i-deploy natin. Right-click. Deploy with group policy. Then, browse lang natin yung ginawa nating GPO ICT. Okay. Then, check this one by per user, then per machine. Click mo lang sa add, mapupunta siya dito. Apply. Okay. Okay. Okay, para yan ma-deploy sa group policy natin. Okay, mag-run ka lang dito ng GP update ulit. Dahil group policy siya, kailangan nating mag GP update /force. Okay mo lang. So, check natin siya sa my control panel. Check natin. Dapat lalabas siya dito eh. On server dapat. Kanina ito yung sharing, yung deployment natin dito. Dapat lalabas siya. Refresh nga tayo. Baka andyan na. Wala pa. So, yun. Goods na siya. Oh.
So, check natin kung nandito na. Kung minsan kasi lumalabas siya kahit di ka mag-log off eh. So, dahil ayaw lumabas, yes mo na lang to. Mag-log on ulit tayo. Okay, login ulit natin si user natin. 1234 at sign. Oh. Okay, check naman natin yung kung nandun na ba control panel. This one. Device and printer. Expand natin. So, wala. Hindi siya lumabas. Check natin siya ulit. Deploy with group policy. So, goods naman siya. GPO. So, yung GPO niya ICT. Okay. Ba't kaya hindi lumabas? Refresh ulit natin. May time talaga na hindi lumalabas to eh. May time na okay, mag-GP update ulit tayo. Pero mamaya to lalabas. Sure yun. Mamaya double check natin. Pero tama tayo sa ginawa eh. Tama yung ginawa natin eh. Right click, refresh. So wala. So mamaya balikan natin to. Pero basta nagawa natin sharing. Yung deployment dapat lalabas doon on server. Lalabas dapat yan. May time kasi na delay kasi VirtualBox yung gamit natin. Pero kapag yung talagang kuha ng gamit natin, hindi yan delay. Mamaya na natin i-log up. So, punta tayo sa next steps. Folder mapping and drive map naman. Okay, sa server ulit yun. This one. Okay, para makapag-folder mapping. For example, ang imamap natin ay gawa tayo ng folder dito. Right-click. Then, sabihin natin to na student files. This one. Si student files, share lang ulit natin. Parang yung folder redirection. Okay, sharing. Share. Everyone. Add. Read and write. Share. Done. Sharing. Share this folder. Permission. Add. Apply. Okay. Apply. Okay. Then copy yung path. Copy. Then close. Okay, si folder mapping o drive mapping. So, punta ka lang sa my computer. Map drive. This one. Then map network drive. So, mapupunta siya dito. Yung ito. So, punta lang tayo sa map drive. Okay, kung anong gusto mong letter, bahala ka na. Kayla lang. Then, ito example niya. Paste natin yung kinopy natin na path. Paste. Then, finish. So, makikita mo, oops, ay na siya. You know, student files. So, kapag nagawa ka ng folder, hello, automatic mapupunta na yun dito. Ayun siya, hello. So, goods na. Ngayon naman, yung drive map. Ito naman, ma-access ng mga user, then mapupunta siya sa, pag nag-window E ka, this PC, dito naman mapupunta. So, gamit group policy.
magkakaroon ng ganito yan dito. So, paano yan? So, una, punta tayo sa server, tools, group policy ulit, group policy management, expand. Okay, expand din natin to. Expand natin yung domain natin. Yung ICT, edit ulit natin. Kung dati sa user configuration, sa preference naman tayo. Kung dati sa policies, ngayon preference, Windows setting, drive map. Right click, new, map drive. Sa map drive, action, create. Location, paste natin yung path dito. So, dun masisave. Reconnect. Okay, label as, anong gusto mong lilitaw dito? For example, files ng students. Okay. Then, anong letter gusto mo na lalabas doon? For example, K. Then, ito optional lang. Show natin. Show. Apply. Okay. Okay, dahil group policy yon, kailangan nating mag-GP update ulit para lumabas dito. Run ulit. GP update /force. Okay. So, yun na siya. Student files. Yun o. So, kapag chinek natin yan, oops, yung student files natin, files ng student yung nakapangalan. You know, files ng students. So, pag naggawa akong folder dyan, files ko, automatic yan, mag-appear na sa server. Ganun siya. So, goods na yung ating folder mapping. So, check natin yung printer natin. Wala pa din. Balikan natin yan. So, next natin is yung remote desktop. Sa remote desktop, yan. Sa remote desktop, subukan natin na remote desktop. So, okay, punta tayo sa may server ulit. Mag-a-add tayo ng roles ulit. Next. Next, next. Then, baba. Remote desktop services. Next. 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 Okay. Si broker, add features tayo. Si licensing, add features tayo. Then, session host, add features. Next, then install. Okay, subukan natin tong yes ngayon. Yung sa kabila. Kailangan ulit natin mag-log up. Wala pa yung printer. Habang nag-install to. Why? Login ulit natin. Control panel. Bison printer. Refresh. Ayaw pa din ah. So ayaw pa din. Hanggang mamaya hintayin natin to. Baka delay lang. Then, close. Okay, after nun, kailangan natin tong ma-remote desktop or ma-control. So, punta lang tayo sa may start button. Search natin dito.
remote desktop connection. So, show more option. Type lang natin yung IP nito. So, check natin ulit yung IP niya. CMD IP config. So, ang IP niya 23.20. So, kasi dynamic na to. So, type mo lang dito 192.168.23.20. And then, yung username niya, makikita mo ang user niya ay ed, di ba? Yung kalina, yung nilalagyan natin. So, type mo dito sa username ay this one, ed. Yung pan-login natin dito kalina sa client. So, kailangan dito, ito ilalabas dito. Control natin. Connect. Uy. Can connect the remote. Okay. So, okay muna natin yan. So, kailangan natin mag-restart. Add features. Check natin. Restart. Ayun, pending restart. So, kailangan muna natin mag-restart. Sa, kung na to. So, restart tayo. Para mag-continue yung process. After nitong restart, saka natin siyang i-remote. Login tayo. So, administrator lang. Administrator. Password natin, ASDF1234 @sign. Check natin, mali ata tayo. Hindi, goods lang. So, goods na siya. So, sa tingin ko, makakapag-remote desktop na tayo. Yun. So, dito, try ulit natin mamaya na. Ito muna. So, kailangan nating mag-remote desktop. Remote desktop connection. Tapos, show option ulit. Yung IP, 192.168.23.20. Logon natin, ed. Ed kasi yung user na to. Okay. Tapos, connect. Check nga natin yung IP nito. Baka, ayun, meron pa rin, domain pa rin siya. Goods yan, magkoconnect yan. Pag ganyan. Can connect this computer, one of the reason. Remote access services not enabled. Okay. May nakalimutan tayong steps. Oo nga, no? Nalimutan natin. So, may i-allow pa pala tayong sa remote desktop. Next steps natin ay i-add natin to. So, ito tayo sa window E. Right click. Then properties. This PC pala. Properties. Okay, then advanced. Setting. Sa remote. This one. Allow. Select user. Kailangan tayo ditong sa remote desktop user. Add natin si ed. Check names. So, ito na siya. And then, meron pa tayong kailangang i-allow si administrator. Admin. Check natin. Okay. Okay. Then, okay mo lang to. Yun yung nalimutan natin. Kaya pala ayaw, ha? So, dito rin, ganun din. So, punta ka sa this PC. Right click, properties.
Pause break ang shortcut nun. Expand natin sa baba. Advanced setting. Okay, para tayo, balik tayo sa PC. Para ma-add natin siya nang hindi lumalabas yung username password. Switch user. Balik tayo sa PC, yung walang password. Tapos, okay, the same thing ulit dito. Wait, malag. This one is PC, properties. May nakakalong na pusa. Yan, palatastas. So, punta ka sa advance. Tapos, sa may remote. Okay, allow. Select user. Okay, add natin yung si Ed. Check names. So, ano yung username ni Ed? So, Ed siya. Tapos, ASDF 1234 @sign. Okay. So, ayun siya. Okay. Ngayon, si administrator naman. Administrator. So, administrator. ASDF 1234 @sign. So, ito siya. Okay. Oops. Wait muna. Add lang. Admin. Check names. Okay. Okay mo na to. Administrator. So, yan. Okay lang natin. So, apply. Okay. So, ngayon, saka pa lang tayo sa remote desktop. Sorry. Nakalimutan ko yung steps na yun. Remote desktop connection. Then, balik tayo sa IP. Oh, hindi. Ilagay natin si Ed. User na Ed. So, ito yan. Yung Ed to eh. Para pakita natin na siya si Ed. ASDF 1234 @sign. Okay. So, ito yung itsura niya. So, sa CMD niya, ang itsura, ito, 2020. So, show user 192.168.23.20. User niya, IC, and then, connect. Connect ka na. So, makikita mo may password. So, ASDF 1234 @sign. So, feeling ko goods na to. Wait lang natin. Okay, yes mo lang to. Yun, mukhang na-access siya na. Okay, so makikita nyo, dapat pupunta yung screen niya dito. Yung screen na nandito kanina.
Wait natin. Yun, nag-log off na oh. Bakit itim lang? Nasa na screen. Yun. So makikita mo, ito na yun oh. Yung ed. So subukan natin dito mag-type. So talagang siya to. Server to. Server to. Check mo. Okay. So ngayon, close ko to. Subukan kong i-login yan dito. Kung siya nga yan. So ngayon, login ko yung ed dito. Kailangan makita yung kung siya nga yun. So ayun oh, server to. Check mo to. So na-access na. Last steps natin ay si Windows Backup and Recovery. So for example, iba-backup natin ay this one, files ko. Lagay tayo ng dito. Ng files. Documents. So ayun yung iba-backup natin, yung files ko. Ngayon, kailangan natin mag-add roles. Tools. Then, no. Manage, add roles and features. Next. Guys, kung tayo Windows Backup and Recovery na tayo. Last steps na to. Then, punta ka isa pa next. Features yung kuha natin. Pinakadulo, Windows Server Backup. Next. And then, install. Check nga natin kung baka andito na yung ating nahanap na printer. You know, goods na. Ayun oh, sabi ko sa inyo, lilitaw din yan eh. Nahiya lang eh. Ito na siya oh. Ito yung sa may sharing natin. Ito yung sa deployment. Pagkakaiba ng sharing sa deployment, ang sharing ay yung IP. And then yung sa deployment, on server. So, goods na. Lumabas din sa wakas. May time na ganun talaga. May part na minsan na de-delay. So, goods na yung Windows Server Backup natin. Close natin. Manage. Okay, wala naman. So, puntahan na natin siya sa tools. Ito na yung last steps. Windows Server Backup. Okay. Sa local backup tayo. Okay, wait lang. Rendering data. Please wait. Then, okay, mag-backup tayo muna. Different option. Okay, custom lang tayo. Ang iba-backup natin ay this one, student, this one, files ko. May laman siya na documents. So, okay, add item tayo. Sa C siya. Then, punta tayo sa users. Sa administrator. Desktop. Documents, download, pictures. Users. Wait. Punta tayo sa my tama naman, users siya. Users. Sa administrator. Sa bakit walang desktop? Dito. Wait. Hanapin natin. Sa default. Yan, sa default tayo. No, hindi yan. Public. Ba't wala? Dapat nandito yun sa administrator Tama naman na C. Wait lang ha. Sa C, users, administrator. Wala yung desktop. Local. Okay, i-access ko muna siya sa may dito. So, this PC.
local disk, user, administrator. Wala yung desktop nga, oh. Saan siya napunta? Public? No? So, check natin yung... Wait lang. Nawawala. Right-click, properties. Path niya. Administrator, documents. Patay city files. Ulit properties. Naisama siya sa coin. Wait lang Hanapin natin So, documents, ICT files, administrator, student files. Layo niya. Ito yung pinaka-path niya, Sa my user, administrator, documents, ICT files, administrator, desktop, student files. So, hanapin natin siya. So, wala siya administrator. Then, documents daw. ICT files, administrator. This one, desktop, student files. So, ito yan. Files ko. Haba niya, no? So, ganun lang. Pag maghahanap kayo. Then, itong files ko ang i-add natin. Okay. Then, oops. Hindi na-click. Ulit. Sa users. Administrator. Documents, ICT files, administrator, desktop. Okay, files ko. Check natin yan. Then, okay. So, ayan yan. Next. Saan natin siya ilalagay? Na example, na share folder. For example, lalagay natin siya na lang sa may path ng ating pinolder redirection. Dito. Paano yan? Right-click lang natin, properties, sharing, this one, copy natin tong path niya. Dito natin lalagay yung, dito siya mapupunta. Yung backup. Then, remote share, next. Paste natin dito yung location, next. Backup. So, not started pa yung backup natin. Yun. So, makikita natin completed na. Successful yung pagba-backup natin. Check natin. So, ito na yung Windows backup natin. So, ngayon, di-delete na natin yung files natin na binackup. Okay, so ito yung files ko. Shift delete. Yan. So, permanent. Mawala siya. Kasi kapag kinontrol Z, lalabas yun kapag delete lang. So, shift delete. So, ngayon, re-restore na natin siya. Kailangan maibalik siya dito. So, makita nyo, wala. Oops. Ulit. Delete natin. Shift. Delete. Yes. Bakit? Wala pa akong nire-restore Ulit. Bakit bumalik? So, delete natin yan. Shift delete. Oops. Shift delete. Okay. You record permission ng computer administrator to make changes in folder. Bakit di siya matanggal? So, close ko muna. Yun. Saka pa lang siya natanggal. Hindi ko siya... nawala Ngayon, i-re-recover natin siya. So, buksan ulit natin yung Windows Server Backup. Nag-lag. Ewan kung paano siya. Pero bakit bumalik?
Kala ko hindi mawala eh. So makita natin ito, successful yung backup natin. Ngayon, recover natin siya. This server, next. Next lang ulit to. Next lang ulit. Then, hanapin lang natin yung ibabalik natin. So, ICT files, administrator, desktop, student files, files ko. Student files. So, yung student files, click natin para lalabas dito yung files ko. I-recover natin. Double check kung meron. Refresh. So, wala. So, ngayon, kailangan maibalik yan. Next natin, to recover. Original location. Next, recover. Yung complete. So, completed na. Makita mo, backup natin, successful. Recover natin, successful. So, dapat yan, andito na siya. So, yun na yung files ko. May laman documents. So, yun lang. I hope na mayroon tayong natutunan. At ito yung pinaka-full na guide in Windows Server 2012 R2. Kahit sa 2019, ganito lang din yun. And Windows 10 na client, servering computer. Lahat ng steps nito is ito yung buong kabuuan kung paano siya gawin. Hindi lang siya more on paliwanag, more on hands-on siya. Nakuha? So, I hope you learned something new. Thank you and God bless. Bye-bye!